Good morning! Aga ng project ni Daddy ah. Hindi na nga, huwag mo nang ano yan, pagkaabalahan yan. Why? Iisip niyo pa, ilalagay ko na lang yan sa ano, sa base. Tapos na eh. Hala. Oo nga. So, ayun, magandang umaga. Walang pasok guys. Holiday. Monday. Hindi talaga pumasok yung ibang sasakyan eh, no? Nag-holiday din. Tinan mo, wala masyadong sasakyan na dumadaan ngayon. May sarap na fit. EDSA. Oo, pala. May 25 ba? February 23. Ay! May 25. Birthday mo pala yung May 25. 5/25. Nga pa isa-isa lang. Walang pasok eh. Magandang umaga. Ayun. Nakapag-vlog ba ako kahapon? Konti yata. Ayun, galing kami kahapon kay Ann Klutz sa bahay nila sa Fairview. So, ayun. Ang saya nung biyahe namin papunta doon. Diyos ko, nakakaloka talaga mga backlush na to pagkakasabay mo sa biyahe. So, ayun, sila. Panoorin nyo yung vlog nila. Joy, ni Paul. Sila yung nag-vlog kasi ako nagmamaneho. Siya naman ako nag-vlog masyado. So, ang saya. Kahit na medyo malayo na si Ann is tuloy pa rin ang pagsugod namin. Kami na susugod doon nila, nila Paul. So, good morning! Good morning, Groot! Kita talaga ako dito sa na to. Flower pot na to. Pwede niyong iba-ibahin yung niya, guys. Yung buhok niya. Ayan. Tatanggalin niyo lang yung nasa... Wait lang. Ayan. Empty shop, mabibili niyo 350. Tapos may mga plants na nakaganito. Iba-iba. Meron yung parang esponghado yung buhok niya. Parang afro, yung gano'n. Mga air plants. Yun, pwede lang ipatong dito. Pero mas gusto ko to. Good. Say hi to our baby Good. Ikaw naman, Maggie. Anong trip mo? Ha? Ayan, tinatanggal niya yung sapin doon sa sa couch. Trip mo, bruha. Ikaw pa, hindi naliligo ngayon, ha? Yung ibang doggies naligo na nung weekend. Puro tulog. Sus! Maggie. Ayan, bagong gupit na naman tong loko na to. Siya na lang pumunta, guys. Siya na lang nagpagupit. Sige, naligo na. Samak subong Magkano bayad? 60. 20 yung sukle. 60, tas 20 yung sukle. Nag-tip ako, maganda yung service. Sige, sige. Tingin ko sa kilikili ko. Bahal? Sira ulo. Ligo na. Oy, hilod mabuti. Likod ng tenga, bato, kilikili, singit, puwet. Ay, paliguan kita. Gusto mo? Bilis kasing maligo minsan eh. Kaya, niloko ko yan. So, paliguan kita. Hilurin ko yung mo. Ano ka? So, ayun guys. We are busy today. Nag-ano ka ng mga packaging pa. Materials. Kasi wala nang wala dun sa isang supplier ko sa foam wash. So, naghahanap ako ng mas mura. Ayun kasi kulang na, wala na pala. As in, zero na ako sa facial wash. Nung tomato facial wash ko. So, naghahanap ako kasi ang daming pending. Tapos, shrink wrap na rin. So, ayun lang ang ating araw ngayon. Dapat pupunta namin ni Daddy kasi pwede naman palang lalamove. So, lalamove na lang para hindi na kami maabala pa, diba? Hindi na ako lumabas pa kasi wala, hindi ko feel maligo pa. Alam nyo yun? Siyempre, lalabas tayo, maliligo tayo, prepare tayo. So, antayin ko na lang, lalamove na lang, diba? Kaya, ayun. Anong oras na pa? Ala, last 3 na pala, Daddy. Hindi pa tayo nagla-lunch. Antakin nyo yan. Hello ka. Sabagay, uminom kasi ako nung nung apple cider. Pero dapat 2 tablets 3 times a day daw yun. Pero hindi ako nakakaramdam ng gutom, guys. So, ayun, ano ba? Ako dito sa mag-ama ko, parang hindi rin ata.
Pero nagluto si auntie. Nagluto daw si auntie ng miswa. Kumain na nga si Chris Pulo. Magandang hapon guys. Punta lang tayong Pure Gold. Ano lang tayo. Mag-grocery lang tayo. Wow naman, Poknat. Nangunguna ka. Aray ko! Saplado nito. Relax eh. Parang sinabi ko lang ano. Wow naman, Poknat. Parang ano siya. Oh, lola. Suplado ka talaga. Wow naman, Poknat. Wow naman. Ow! Ano ka? Bagong palit. Wow. Sarap. Si Miggy, dilaan yung ano mo. Damit mo. Ano ba, Miggy? Ginangatan niya yung damit. Wow naman, Poknat. Ay! Suplado talaga. Aray ko. Nala ko lang ako tuloy yung sana. Hinupahan natin na stock room. Kinakagat-kagat niya yung mukha ko dati. Wow naman, Poknat. Paknya. Si Lucky Charm. Ano kaya to? Parang nagbukol na siya. Kailangan ipa-check up to. Dati na wala to, bumalik. Kaya nga eh. Dati sa hitay. Ano? Aray ko! Namaya Blood. Paknit. Yabang na ito porket ikaw pinaka ano yung balat eh. Lambot eh. Basag-basag na yung Oo nga eh. Aray! Aray ko. Aray ko. Pakmeters. Ganda talaga ng fur niya. Ang pino. Pakmeters. Gusto mo yung nagawin. Para mag-fold. Aray ko. Pakmeters. Aray ko. Hindi naman niya dinidiin niya. Hindi nga. Pakmeters. Aso. Bakwit. Gusto tong isama ni Chris sa probinsya eh. Paganda na siya eh. Yung ko lang. Pakmet. Nakakuit. Yung kailangan maano na yun. Aray ko! Ikaw talaga. Babanata kita. Huwag yan! Isa. Si Junior baka makaano na dyan oh. Makalusot na. Lokong Chris na yun. Inaanoan ba naman yan? Tinayuan. Ayun. Bagsak siya. Kaloka. So, ayun guys, we're home na. Hindi na ako mag-ano. Alam ko, favorite nyo yung mga haul, mga grocery haul. Pero wag na. Kasi ano lang naman yun eh. Mga pang-almusal, mga gulay-gulay, mga iuulam. So, wag na. Nakapagod. Hindi ko trip ang mga masyadong mag-haul. Para lang pag nasa mood ako. Pero, ngayon wala. Ayun, pagod ako eh. Dami kong ginawa ngayon sa business. So, ayun nga, walang ganap today. Bukas balik sa school. Tingnan mo nga talaga daddy ng trip ni Maggie. Oh, ginangata niya yung ano mo. Yung damit ni dati oh. Ano yan, Maggie? Maalat-alat ba? Trip mo yung aroma ni daddy dyan? Ha? Oh? Inunguya niya yung damit mo. Strip ka Maggie ah. So ano ba guys? Ayun, nililigpit na ni Ante yung mga groceries. Isa pa yan sa ayaw ko. Yung magligpit ng mga pinamili, mga groceries. Ayun, ayaw ko talaga yan. Okay lang ako mag-grocery. Okay lang ako mamalengke. Pero yung iligpit yun. Hate ko talaga yun. Pati sa pag-fold ng damit. Nakakaanto kasi. So, ayun. Nandiyan naman si Auntie para mag-help sa akin. So, ayan. Shopee ulit tayo. Inasikaso ko yung mga packaging pa kasi ayun na, baka naman may alam kayo guys. Suggest naman dyan na bilihan ng bulto-bultong shrink wrap kasi yung mga deodorant namin i-shrink wrap ko na. Kumbaga para ma-sealed na rin siya. Ayun, para maiwasan yung, alam mo yung, kasi yung iba baka daw binabawasan ng mga reseller, chuba-chuchu, ganyan-ganyan. So, isi-sealed na namin talaga siya.
Yun na pinaka-seal niya, yung shrink wrap. So, naghahanap ako ng supplier na yung pre-cut na ba, halimbawa sa 120 ml is kailangan ko ng basta mga 10,000 yung mga ganun. Each size. So, 60 ml and 120 ml lang yung kailangan ko kasi yung mga bigger size is yung takip lang yung lalagyan ko. So, baka may alam kayo ha, murang supplier, main supplier ng shrink wrap. So, kailangan ko guys, let me know, help me. So, that's it guys for today's vlog. Ayun, parang wala kagana-gana yung araw namin today. Tapos yung yung apple cider capsule, sobrang effective din niya. Ako nag-crave pero kumain ako ng lunch kanina, late lunch, niluto ni auntie na miswa kasi uminom ako ng gamot. Tapos yun lang. And susubo din ako ngayon kasi kailangan ko uminom ng gamot kasi yung mga gamot na iniinom ko kailangan with meal. So, subo lang tayo ng konti, mga 2-3 subo lang. So, okay na yun. So, good night. See you bukas na lang guys. Hopefully tomorrow may may ganap tayo. Bye-bye! Good morning! Diyan ka lang. Wait lang! Galis nila daddy tayo lalakad. Ayun, nakalimutan ko coding pala ngayon. Ako dapat mag-arid kay Chris. Tuesday pala ngayon. Si Tonto na lang. Sama na kay daddy, dali! Sama kay daddy! Sama kay daddy! Okay na nak. Ala, sasama ka. Sasama ka. Nakita si daddy. Lagay mo muna to dyan. Mamaya ako kunin pagdating daddy mo. Sama ikaw? Kakadating lang ni daddy. Ayan, kakakit lang din namin ni Groot guys. Hinaantay sana namin si Kalbo kaso tagal. Isang oras na kami sa labas ni Groot ay magandang umaga. Happy Tuesday! Kain tayo. Ang dami yun. Request ni daddy. Lumpiang toge. Niluto ni auntie. So fun. Kadamgit. Hi Charlie! Busy si Inday Garutay yun. Si cellphone habang kumakain. Sinusubuan ni Mimi. Ni Mimi Jo. Puting bata yun. Kaban man maligo sa kalamansi araw-araw eh. So, water ha? Water baby oh. Ganda ikaw. Pretty ka. Ha? Yan, dumating na yung second batch ko ng Rick's Sincerity Rejuve set. Diba? Galing pang Mindanao. Tinatanggal ko sa box para hindi bulky. Ikaw na lang magbilang mo yan. Ilang piraso to? 100. 100 sets lahat. Uy, grabe naman. Tingnan mo naman itsura niya. Kaya nga eh. Donyang-donya eh. Donya liit. Amam ka na. Amam ka na. Grabe lang, baby na yan. Subo daw. Watch ka na lang TV. Wow, kailangan may taga-subo pa. Lamis. Hello guys! Sabi ko nga sa'yo, diba? Sobrang aga pa. Ligawan muna tayo. Ligawan? Saan? Kalurix ka. Ilang Ayun. years na tayo? 18 years. Di pa naman, grabe 18. 36 years. 15 yata. 15 years na ba tayo? 18 years. 15 lang, grabe ka. Yung box nga sa door. Ang kiss nga, isang kiss. 4 cheese kiss. Color. So, ayun. Nagmadali lang kami dito guys sa MOA. Binit. Wait lang naman. Sabi ko yun. Kasi may si Dayan pala. Snake. Hello! Yes, Chen? Huh? Tamo. Binaba anak mo. Colors. Hindi na pa ako tawa ng tawa guys. Visit ko asawa ko.
instrumental tayo. Sige ka. Wala. Yung kanina yung I can't stop loving you. Tatpasay mo. Ibang So yun guys, kaya kahit na annoying siya, mahal na mahal ko pa rin siya. Kasi nga ganyan siya, mando din siya magpatawa eh. So dun tayo sa patawa version niya. Doon na lang natin tingnan, okay? Nakakaloka. Nag-download ba naman ng mga lumang tugtugin to? Uy, hindi luma yan. The best yan ng mga instrumental, oh. Luma pa rin yan. Butut. Babantot. O yung pang prom. May pag-GS prom pa dito. Nakakaloka. Ay, dito na kami sa school ni Chris. Naantay lang natin. Naantay lang. Pakinggan yan. Ilang seconds lang. Gentlemen, class of 2016. Juniors. Kaloka. Ay, nakamano tayo. Gumaganyan. Adas ka. Ay, nako. Diba, naalala nyo yan? Pang JS Prom yun, diba? O kaya pang ano, pang may mga dinner na sweet, diba? Ganon na di. Labig na naman mo. Magyayeba-yeba. Magyayeba-yeba daw. Lord. Kaloka. So, ayun, sundin muna namin si Chris. Bago kami dumiretso ng ano, ng Toyota show para pick upin yung plaka ni Tonton. Ayun. Nasabi ko ba kanina, bakit kami nasa MOA? Baka dinig na dinig pa dadihinan mo nga. Ayun, pumunta kami sa MOA dahil, ano, may dineliver ako. Nag-meet up na lang kami nung magdadala nung, ano, nung order nung suki ko sa US. So, ayun, kasi bukas na yung alis, agad-agad. Kaya, minadali ko na rin sa MOA. Anyway, yun lang naman yung sasabihin ko kanina, ha? Doon yung bangko, tumutunog. Hello guys! Andito na yung anak namin. Ayan o, pogi o. Bagong gupit o. Naka na. Binata na yun. Wala na yung... Ang sarap-sarap amuyin kasi baby. Ngayon, nakakainis amuyin kasi ang bantot. Amoy pawis. Saan ka ba? Wala na naman. Na, kumusta school? Ba't ang tagal mo lumabas lagi? Tagal. Sakto nga eh. Sakto mo eh. Sakto lang eh. Sakto eh. Pamili lang is. Natanggalan na siya ng isang ipin na naman. Ayan o. Mabuti yan para ano. Para pero doon ko na lang ito palalagyan ng braces sa Nueva Ecija na lang para malapit kapag magpapa-adjust. Sabay sila ni Peter eh, kasi si Peter candidate din for ano, for braces. Sungki. Parang ikaw hindi dati, mong rabbit. Alam mo, hindi ko nakita yung picture mo sa FB ah. Sabi mo ang rabbit. Pero nagustuhan ako na yung daddy mo. Wait, ganun itsura ko. Cute ka naman unti, pero rabbit. Kaloka. Ayun guys, pauwi na kami. Hatid lang namin si Chris sa Baler. Tapos punta na akong Toyota. May bazaar pa? Tapos. Doon sila tita siya rin Ayun, ako pupunta hindi kami masyadong nag-i-stay sa bazaar guys. Kasi papagastos ako. Ang daming shopping. Minsan lang, pag magre-restock lang, mabilisan lang. Ayun. Nilinis na naman pala ni Ems dito guys. So, yo, I'm so thankful. Andyan si Auntie tsaka si Ems. Ayun, kasi yung mga paglilinis ng mga ganyan is hindi ko na talaga ma-carry bell. So, ayan. Palaging malinis ang ating vanity. Diba? Dahil yung kay Ems. Thank you so much, Ems. Ayun. Guys, ayun guys. Nakapag-ano na kami. Naka-dinner na kami. Nag-take out lang ako ng chicken joy sa
sa Jollibee. Tapos, nagluto si Auntie ng kuhol, ginatang kuhol. Kasi di na ako nag-vlog. Parang tinatamad ko mag-vlog ngayon. Or, tinamad na ako mag-vlog kanina nung kumakain na kami. So, yan. Nakapaghilamos na rin ako. Ayan. Ba't muna ang aking face lang. So, today ata, mauubos na yung ating Rick Sincerity. Na, tingin niyo ba? Wish ko lang. Ah, hindi. Meron pa para bukas, guys. Grabe yan. Tagal niya talaga, no? So, sa mga gumagamit niyan, make sure, guys, na uubusin nyo, ha? Hindi yung pag hindi nyo na-trip is, tigil na, tapos iba na naman yung gagamitin nyo. So, ayun. Para makita nyo yung effect na talaga, ubusin nyo, guys. Or hanggang 30 days. Kung 30 days, meron pa, ayun, pwede nyo siyang stop. Pero pag wala pa 30 days, meron pa, is continue nyo lang. Ganda ng effect niya. So, ayun lang. Punas-punas lang. Kung ano nga ako minsan siguro, no? Mag-get ready with me. Yung mga nilalagay ko sa kung paano ako huwag na nga. Baka walang manood. Sasadya sa sarili tapos di gagawin. Ayan, si daddy naman is nasa baba. Pinapalit na. Hoy, di ba sabi mo ano lang? Check ka lang ng na-upload mo. Si daddy is nagpapalit lang ng mga sasakyan. Kasi coding ko kasi tonto. Madami kasi. Ang dami niya. Uy, kalahati pa in fairness. Kalahati pa ba? Hindi. Naano ko naman. Lagpas kalahati na guys. Dito na lang. 1/4 na lang siguro. Ganun. 1/3. 1/3. Ayan ulit. 2 pumps. So, ganyan lang. Para sa makinis na kutinis. Charot. Para naubusan ako sa ano. That's it. Ayun, and wala nang magaganap guys. Kaya, end ko na to. See you bukas. Bye-bye.